Good morning guys. It's 3:40 na ng umaga. Ayun din ako ulit nakatulog. Nagising ako ng 12:30. Kasi gising pa si Daddy, di pa pala umuwi ng ng Pasig. May inaayos pa na naman sa computer niya. And then yun, inano ko na dapat isasama ko siya sa parang ihahatid ko gamit yung yung kotse nila Inday, kaso yun, ginamit nila Mika nag-practice. So nag-taxi na lang si Daddy, and then ikot na lang din kami ng ng isa. Oops, bukas na magsasagot. Kaya yun, si Daddy na lang yung umuwi nga, hindi ko na naihatid. Tapos ka-text ko kanina na si Mami daw nakitulog sa sa kabilang bahay dun sa mga pinsan niya. Kasi nga sabi ko, mag-isa lang si Mami, matatakot talaga yun. Diba? Kaya yun, sabi ko, diyan, bantayan niya muna para hindi matakotin, hindi ma-depress. So, ayun nga, and then din ako inantok. Ngayon pa lang, inaantok ako. Kaya, duwadaldal ako sa inyo. Ang ginawa ko, nag-upload na lang ako. Ayan yung yung laptop dinala ko. So, meron akong 3 vlog na ready for upload na, guys. Mag-upload. Nag-edit pala. Ano ba sinasabi ko? So, nag-edit na lang ako ng vlog. Kaya, meron akong 3 vlogs na ready for upload. Mamaya, tatawid ako sa bahay. Yun. And then, 4:30 naka-alarm ako para pagpasok nga ni Chris. So, idlip muna ako. Idlip pa ba ako? Or dediretsuin ko na? Bahala na, guys. Yun, kasi mag-serve daw siya eh. So, yun lang. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Antok talaga ako. Potnet! Ba't kaya yung tenga mo? Ha? Nakababa yung isa. Kasi nga po, tatay niya si Jasper, nagmana sa kanya. Ayan ka na naman eh. Nag-a-assume ka na naman eh. Para kayong Oo nga. Sus! May asawa niya si Jasper. Ay, nako, Chris. Poknet! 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 Bakit? Tiga! Nakain ko na siya ng barbecue niya eh. Yung po yung plastic oh. Paliguan ko yung mamaya at nangangati na naman siya. Poknet! Poknet! Tapos, pakadaling ko sa vet. Kung makasingit sa schedule para maano siya. May injection na. Doon ko nga sa upuan. Ito lang bata oh. Sabi ko, wag naman ganyan ang mo sa ilong. Kahit na eh. Nipirat mo naman eh. Tangos na nga ng ilong mo eh. Gagayay mo pa. Yung pumpatangos Hindi yan. Saan? Doon ko sa'yo. Doon ko sa upuan. Mag-edit ako. Tantayin na lang guys yung yung service niya. Naka-edit lang ako. Sakit tuloy sa ulo. Bawi na lang ako mamaya. Bongga tulog. Puro naman nang i-upload yung mga videos eh. Sabay-sabayin ko yan. Good morning, baching ching ching, baching ching ching. Ay, sinong baching ching ching dyan? Siopaw. Lucas Pogi. Ay, gusto pala Pogi ah. Lucas Pogi. Ha? Ha, Lucas Pogi. Lucas Pogi. Kumusta ka na, Pogi? Ha? Kumusta yan? Alas! Kumusta yan? Na-miss ko yan eh. Ha? Ito. Yan. Sabi ko nang gamitin Lucky Curry para Uy! Mabango yan. Buksan mo. Sayang. Hindi, mo lang naman. Doon na sa dulo. Dito. Oo. Yun na, di ba? May siya pa V. Yan ang gugupitin mo. Hey! Isa lang lalagay yung madami. Isa lang, grabe ka naman. Kakaliit ni Carl, dadamihan mo. Grabe ka makalit kay Carrie. Ayun guys, kasi may sila, may car na din sila. So, yung car nila si Carrie, tapos si Tonton. So, Team Cariton. Team Cariton. Yan lang ang dinadasal namin, Carito. Team Cariton, yay! Para may yung mga bata, may
Ano ba yun? Service. May service. Hey! Hey! Ulo! Tawag ka, uy! Hey! Hindi yan papa. Hindi yan papa. Uy! Alam mo, ano ito, oh. Grabe, oh. Oh. Shucks, man. Diba? Ang gwapo ng amoy na. Ayun, sorry guys. Yung mga nag-ano ng California. California ba yun? California sauce. Hindi ko siya type talaga. Bumili nga siya. Sabi ko, wag yan! Si Tonto, saan na lang? Black rice. Ito niya. Ako, eh. Ito talaga the best. Dumi na yan, kasi no. The best talaga to guys. Grabe. Sa mga naamoy ko nga, no? Mga naamoy ko car freshener. Ito talaga. Kasi, fresh. Malinis. Ano pa? Pwede i-describe sa kanya. Gwapo. No? Bagong ligo. Alam mo na, imagine ko dito, lalaki matangkad, kaka-shave lang. Ay, yung mga nasa ano, mga nasa, parang 50 shades. 50 shades of grey. Alandi! Kaya yun, nagtaka ko ng madami nito. At pag nakita pa ako ito, mag-stock pa rin ako. Ay, pero may ano pala, mas maganda daw yung bilog nito. May sa can daw nito eh. So, ayun. Ang bango no, sobra. Panghiya mo din ng amoy. Hey, alika muna, usap muna tayo. Mamaya ka na yan. Paano, marunong na yan mang ano. Gana? Kaya mo. Tamsa ka nga, bebe, tamsa. Dali na, magwali ka pa eh. Oo nga, tatamsak nga siya kumina. Hey! Hey! Yung mga ano mo, guhit-guhit mo. Grabe na, oh. Oh! Pogi! Sino gusto kumagat dyan? Kagat na. Sino gusto? Oh, kagat na. Kagat daw. Oh. Bilog na bilog. Ah! Saan tayo kakagat, guys? Ito, sino gusto dito sa pisngi na to? Ayun na. Bait, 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 bait. Bait, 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 bait. Bait, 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 bait. Huh? Musta si ate? Sipon pa si ate, no? Wawa man ate. Oh, no. Ano ba yun? Nagagalit ka na naman. Ano? Ano? Nga. Pag 12 months to. 3 months pa rin. Oh, hindi daw. Oh, bakit? Eh, sorry Ah, bakit? Ha? Bakit? Ha? Bakit? Ha? Ano? Ano? Natutuwa. Ano? Ha? Uy. Guwapito talaga. Guwapito. Ano ba? Guwapito yan eh. Mga artista ikaw? Ha? Mga artista ikaw? Ha? Tara, mag-audition tayo. Tara. Yung siopaw. Model na siopaw. Lagyan na lang ng ano dito, oh. Oh. No. Hey guys, kumusta kayo? Parang tagal na naman natin na di nagkita eh, no? Ayun, kaka-uwi ko lang, bumili ako ng sticker paper sa, ano, dyan, sa EDSA lang. Yun. Kasi nagpaprint na naman ako ng stickers. Yun na naman ang ginagawa ko. Tapos, ayun, di ko alam kung anong unahin naman sa mga concept store ang pagbibigyan ko. So, yun guys. Ang hirap pag sabay-sabay sila. Yun. Ang hirap kasi hindi pa makalabas si Tonton. Kasi yung sa ano sana, sa Plaridel, Bulacan, tsaka yung sa Pampanga is pwede na namin ano, diba? Pwede na namin dalhin na sana. Kami na lang magdala, di na magpa-ship. Kasi ang mahal ng shipping, may git 1K. So, yun. Eh, pag sa gas lang din naman, makagastos ka lang siguro ng 1,000 kasama na yung ano, yung atol. Diba? Mas tipid. Kaya, ayun, kaso hindi pa pwede si Tonton gawa ng wala pang ORCR. Hindi talaga pwede mag-risk guys. So, yun. No choice kundi magpa-ship na ulit. Pwede sana si ano, up. Oo nga, no? Pwede pala yung sasakyan nila, ano nila, Dayan. Baka pwede kong mahiram.
ayun, deliver ako sa ano, sa Plaridel, Bulacan, tsaka sa Pampanga na store. Ayun, and then nakakaloka to si Groot, guys, kasi nagregla na si ano, yung anak nila ni Puchi, si Yuna, yung babae. Yun, nababaliw-baliw na naman siya kasi gusto niyang ano, i-mate na naman. Ayoko na ngang ano, ayoko na ngang magkaroon ng ano na naman, ng panibagong mga tuta na naman. Kasi 'di ba, ang hirap na, guys, kasi busy ako, hindi ko na rin sila maasikaso, kaya nga nandiyan na si Jackie na lang ang pinag-aasikaso ko sa mga aso, at hindi ko na talaga sila carry. Kaya ayoko nang madagdagan sila. Ayun lang. I mean, yung madagdagan pa na ano ba yun? Mag-multiply pa si Groot. Yun, tama na sila. Kasi ang sakit din naman sa ano, sa loob ng pag nagkaanak, yung ipamimigay ko, 'di ba? Kasi baka mamaya pabayaan din yung mga gano'n, mas lalong ang hirap sa kalooban yung gano'n. So, pine-prevent ko na lang na mabuntis tong mga ano, tong mga babae. Kaya itong anak ni Maggie na babae naman is ipapaspay ko. Ay, sana magawa ko na bago pa reglahin. Tapos si Groot, kasi nga dadali namin sa Pasig mamaya. Nakagat yung kapatid ko. Nakakaloka. Yung pinaturukan ni Papa sa Pasay Jet, 3 turok. Ang maharlika pa naman ng turok. So, wala akong magagawa kasi syempre aso ko si Groot, sagot ko. So, yun, kaysa makakagat pa ng ibang tao dito sa dadali muna namin sa Pasig. And then, sabi ko nga, madaliin na yung yung bahay ng mga aso sa probinsya para madala ko na sila doon. Kasi ang hirap, nakakatakot na. Kaloka, guys. So, ayun lang. Naantay ko lang si Froggy kasi umuwi kagabi. Sa Pasig. Then, baka isang concept store lang muna yung madaanan namin ngayon. Kasi sayang ang oras eh. Mamayang gabi pa kasi namin dadalhin si Groot sa Pasig. Uploaded na nga pala, guys. 4 na vlog, sunod-sunod. Ayun, kasi sinipag ako kagabi mag-edit. So, yun, sinabay-sabay kong upload na yun. Isa na lang ang natitira, yung kahapon. So, bawi na naman ako, guys, wala akong utang. Good morning, guys. Kauwi ko lang galing Pasig. Hinatid namin si Groot nga. Ayun, sinakay kay Tonton. Diyos ko naman yung anak ko, nakakatakot. Tingnan niyo. May kamay na. Baby, kaloka ka. Ayun. Kasi nga kinagat niya yung kapatid ko. Dahil in-hit na naman siya. So, kailangan talaga siyang mahiwalay doon sa babae. Yun. Kaloka. So, yun. Ang sarap sumakay sa likod nito. Mahangin. Ayun. Dinikita na naman ako ng mga sa Pasig. Ayun na, namula na naman ako agad. Ayun. Ito yung mga tag nito, mga nakaraan. Ang katindi siya, guys, nabasa ko sa mga baka surot or bed bugs. Hindi siya surot. Kasi nakita na ako ng surot, hindi siya ganun. Para siyang, ang liit-liit niya na tumatalsik-talsik. Ayun, lumilipad na parang patalsik na ganun. Kala ko nga hindi siya nangangagat kasi naka-leggings ako, diba? Pero, ayan ang dami kong mapupula. Tapos yung nasa namin. Ayun, sa paa ko. Ayan, parang nagtutubig na siya. Grabe yung kagat ko. Lalo na si Chris. Ayun, kasi sensitive yung ni Chris, yung skin niya. Nagtutubig na. Kaya kaloko, sabi ko kay Froggy, linisin doon. Mag-spray ng kung anong pwedeng ma-spray na pesticides, ganun. Anyway, wala naman ata akong vlog kahapon, guys. Pasensya na. Lagi lang ako nangingin ng pasensya. Ayun. Ano pa ba? Bili na ako ng McDo breakfast ni Chris. Kasi, alas 4 na. 3:54 na. So, hindi na ako matutulog. Kasi baka malate na naman si Chris. Magsaserve na naman daw yan. Good morning! Good
Good morning, Poknat. Kutob na ang Poknat. Hindi niya kinain yung dog food, di malaki kasi. Mali yung nadala ni Daddy kagabi na dog food para kay Groot. Wala laki yung baby. Morning. Ay, gising ko lang guys. Alas 9 na. Kaloka. Natulog ako alas 5 eh. Pagkagising ni Chris. Pinigyan ko na ng baon lang. Sabi ko, ano na lang. Pumasok na lang. Kasi may service naman eh. Ayun. Diretso tulog. Nagising ako ng 9. Ano? Wait lang. Ito yung pagkain mo. Good morning, Bachuy! Ay, guwapo naman ang smile na yan, ah. Good morning! Parang natatailang sa smile mo, ah. Parang natatailang, ah. Ay, kuya! Si kuya naman, sorry naman. Kuya muna pala. Hello, kuya! Babantot ka na naman, kuya. Ha? Oo nga, bantot na ang kuya. Hi! Hi, baby! Hi, bunso! Hi, bunso! Surangay. Ito si kuya. Ayan si bunso. Hi, bunso! Kamusta ka, bunso? Ha? Bakit mapulang pisngi niyan? Ay, mukha. Kinamot. Ba't mo kinakamot? Nasiopaw. Ah! Gusto ko may boses. Oh, ayan, may camera na ulit. Dali na, may boses na. Dali na. May boses gusto ko. Madali na. Pakit na muna. Ay, no. Ay, no. Tabaching. Si ate mo hindi na naman nagpa-araw. No. No. Hindi siguro. Sarado pa sila eh. Ang ate matigas ulo. Hindi na papaaraw. Ikaw din ah. Dati na papaaraw kay daddy mo ah. Ngayon hindi na. Dati na papaaraw kay ni daddy mo ah. Ngayon hindi na. Ayaw na. Ha? Kailangan nyo yon. Ha? Kailangan nyo yan. Mamayang alas 12 na. Sunog si Lucadio. Sunog si Lucadio. Ay, alungat. Ha? Hoy! Di ka na naman ang paaraw dyan. Ang galing na mamanghawak ng Mimi. Ay! Cute! Ay, ang cute na mamanghawak ng Mimi na yan. Ha? Pingi! Ingita mo'y! Ingita mo'y, Meme! Ang cute naman yung manghawak. Ha? Ingi! Ingi din ako! Cute na Big girl ka na! Big girl na yan! Wala nang baby girl ka? Ha? Galing-galing na manghawak ng Mimi na yan. Ay! Galing niya ng grip niya, guys, oh. Hawak niya na talaga. Eh? Pumayat siya. Ayan, ilang araw nagkasakit eh. Wawa mo ng baby girl ni Tamoy. Nang kasakit yan, guys. Kaya namayat. Ano? Pero maganda pa rin eh. Di nagpaaraw. Si Mika na naman. Pasaway. Kung na lagi paarawan eh. Na? Maganda pa rin yan. Smiling face lagi yan eh. Ang sarap ng upo ng baby girl na yan eh, oh. Ligo. Ligo. Ang baby girl ko. Ha? Ay? Ang takaw na niya kumain, guys, so katawa. Sige na, finish your food na. Sige na. Pinapakita ko lang ikaw. Sige na. Opo, sige na, later tayo magpi-play. Opo, sige na. Ayun, nakakamiss si Groot, Tintin kong mahal. Galing ako sa kabila. Nagluto ako ng pagkain nila Jackie kasi
Nagpe-prepare kami ng mga big orders na naman na i-deliver ko mamayang gabi and sa mga concept store. So, ako magluto ng food nila. And kaka-lunch lang namin. Tapos, maliligo na ako kasi may, kailangan ko pupunta ng Cartimar. Dali ko na kasi Poknat. Oo nga, no, dali ko na si Poknat kasi bibili ako nung spray, yung Fipronil. Sabi ni Froggy, bumili ako ng madami kasi kailangan niya sprayan yung yung buong bahay. Dahil baka, siguro tang pamahayan ng mga yun. So, yun. Tama, guys. Dali ko na si Poknat. Ligo lang ako. I'm ready. Ang dami ko ng pimple na naman, guys. So, pinakapag skincare ng, regular. Kaya yun, hayain na. Daanin na lang natin sa pulbos. Natatakpa naman. Yun, parang dilim. Ayan. Ayan yung mga blemishes ko. Hindi ako makinis, guys. Ayan. Akala nyo lang makinis yan, pero hindi. hindi. Yun. And my current fave na product ngayon. Ito. Me. Boho Balm. Ang ganda nito sa lip tint, cheek and lip tint. Pero, nagamit ko lang siya sa cheek. Ang lakas niyang makatisay. Yun, and let's go na. Tapos ito lang, powder lang. Ito, ng J-Cut Beauty. Tapos to, and then lipstick na. Ay, wala pa pala akong kilay. Kaya pa sabi ko, may kulang. Ayun, lipstick itong, this? Fave ko talaga to. Yung romantic na L'Oreal ba to? Tapos, hinahaluan ko siya ng ito. Yung NYX Lingerie. Yun. Itong dalawang to lagi kong gamit. Yan. And, kilay tayo. Nasaan na yung pangkilay ko? Where's my pangkilay? Wala. Ano ba yan? Nasaan na naman yun? Sabay mo lang kilay. Tara nga lang. Ay, hindi. Ballpen. Pagkikilay yung ballpen. Nasaan na yung powder ko na pangkilay? Ay, ayun. Sa ibang packet na. Yan. Intuit na powder. Kilay. Yan lang. Kilay na muna ako, guys. And then, pwede po ako sa labahan. Hinano na yung labahan. Kita nyo ba? Asan siya? Ayun. Ayun. Loko. Nahiga na dyan. Tapos magkikita kami ni Daddy ay hindi na siguro. Kasi dadalhin ko muna si Poknat sa vet niya. Tapos diretso na ako yung pinabibili niyang Fipronil. And then dog food ni Poknat. Tapos iuwi ko siya dito and then diretso na ako sa Light Mall. Magkikita kami ni Daddy. Doon ko sa kanya abot. Kasi may kunin na naman akong product. Marahil, guys, nagtataka pala kayo kung bakit wala sila mama or mga kapatid ko sa yung sa wake ni Daddy. Ayun. Sabi na may magtatanong eh. Ayun, ang plano talaga is pupunta sila nung Sunday. Yun, kaso nagkasakit nga yung mga bata, nagkasabay-sabay, diba? So, pang oras sila nagko-close ng store. Yun. 7 or 8 na. And then pag nung pauwi na daw sila, biglang nilagnat si Lucas. Si Lucia hindi pa rin magaling sa sa ubo at sipon niya. So sabi ni Dayan, hindi na daw sila makakapunta gawa ng iniiwas niya sa pneumonia yung mga bagets, guys. Kaya yun. And then si Mama din, walang may iwan sa tindahan niya kasi si Papa nung Sunday morning is bumiyahe pa Nueva Ecija kasi hinahabol, guys, na yung bahay nga ng mga dogs, and then yung bahay doon pinasimula na kasi may hinahabol na deadline si Papa. Kailangan bago matapos or bago mag Holy Week is naitayo na yung bahay doon. So yun, guys, tinawagan naman ni mama ko si Mami para ayun nga i-comfort ganon. So hindi ko na naman kailangan i-vlog yun, guys, yung mga pangyayaring ganon kasi nasa family na namin yun. So, hindi kailangan naka-broadcast, diba, yung mga ganong eksena. Tapos, sabi ko naman sa inyo doon sa mga past vlog ko doon sa wake ni Daddy is, hindi ako nakakapag-vlog kapag may ibang tao. Kasi, until now, nahihiya pa rin ako, guys.
ayokong malaman ng mga kamag-anak niya kung ano mga pinagagawa ko sa YouTube world. Ayun. So, yun lang, wag natin bigyan ng meaning na naman ng hindi pagdating ng mga ng side ko sa weight ni daddy. Okay? Kasi sabi nga ni naawa nga yung mga kapatid ko kay mami, lalo na nung after nung internment. Kaya sabi ko, nakakaawa si mami. Ang hirap iwanan doon sa Pasig. Sabi niya, isama niyo na lang kaya, Chi. Sabi ng mga kapatid ko, kasi may group chat kami, diba? Sabi niya, isama mo na lang muna kaya sa Pasay, Chi. Sabi niya gano'n. Ayaw din naman ni mami na sa Pasay nga, kasi ang dami pang kailangan asikasuhin doon sa bahay, lalo na yung mga papeles na kailangan ako na ang hahawak. Ayun, inaayos pa nila. And then ang plano nga, kukuha na kami ng well, sana guys puro plano na lang. Sabi ko kay Froggy, palipasin na muna yung kasi hindi pa ako nagsisink in kay mami na wala na si daddy. Ayun, minsan bigla na lang siya naiiyak kapag nakikita niya yung mga gamit ni daddy, ganun. Tapos kapag kakakain na, kasi diba dalawa lang sila, sabi niya wala na akong kasama, naiiyak tuloy ako, wala na akong kasamang kumain, ganun, mag-isa na lang siya. So naiiyak ako guys. Gayon, sabi ko kay Froggy is samahan niya nga muna, doon na muna siya, kumbaga ako na lang muna yung mga mga pupunta sa mga dapat puntahan or kukuha ng mga stocks, ganoon. So ayun lang. Pag dating lagyan ng meaning yung na may problema na naman yung pamilya namin, walang ganoon guys. And then nag-offer nga si yung pamilya ko na kung gawa na lang daw sana yung yung bahay namin is pwede na si mami, pwede na namin kunin para makasama. Lalo na province yun, mas may enjoy si mami, hindi siya mag-worry kasi may pagkakaabalahan siya, kasi dadaligod yung mga dogs, and then andun naman si Nene, tapos every weekend, and for sure nandun kami sa Nueva Ecija, kasi may sasakyan naman na sila Dayan, and then meron na rin kami. So ayun guys, maganda mga nangyayari sa pamilya ko ngayon guys, kaya don't you worry, hayaan nyo, magkakasama-sama din kami. And I'm so excited na makasama namin si mami. Okay? So, ayun lang. Alis na ako guys. Bago pa tayo magkaiyakan. Masisira yung yung mamaya meron ako dito. Milin niya na ng powder. powder. So, yun. Sama ko ba kayo? Okay. Gisingin na natin si Poknat. Poknat! Hey, baby! Shh! Come on! Tara na! Punta tayo sa bed. Po, halika na. Makainis na rin siya, Halika na. Loko ka, dyan ka pa nagano sa labahan. So, hopefully guys, and yun nga, sana naliwanagan kayo, okay? So, we'll see you later. Hindi ko na lang mapalido. 2 days For wrinkles po, Lala ko yun Tropa yun, di ba? So, pwedeng paputulan ng kuko. Oo. Pati yung sa likod. Kasi kamot pa rin siya ng kamot eh. Yan. Ako! Oh? Galing. Spot on lang. Ayan, yung Yung trainer? yung parang frontline din yan, Dok. Ano yung cutter? Ito para sa galis. Nail cutter. Okay. Nail cut. Lahat na yan makakover na na. Kumusta yung aso mo? Pinagputulan lang siya, guys. Okay naman, Dok. Alala! Dumudugo na yung... Ay, sa kanya. Don, kuha pa ng powder. Kala ko nakalmot si Natanggal ni Doc yung paa. Tumubo. Ay, mild lang yun. Okay lang. Saan? Okay na lahat. Yun sa Dito kayo. Ito po. Bearing. Yun. Uwi na kami, guys. Umihi ang Poknat bastot. Naiiyan ako. Ayun. Ayun na yung pinabibili ng dating pagpunito. And then binigyan ko siya ng treat. Tapos powder niya. Ayun. We're home. Nagustuhan niya yung treat niya, guys. So, jerky treat.
Sarap. Ayun. Natin ko lang siya dito. Tapos, alis na ulit ako, guys. Dami kailangan kasi kasuhin. Ay, init. Grab na kami, guys. Sinta si Froggy. Ay, dali. Sama lang siya, pauwi. Kunin niya lang yung speaker ng kapatid niya sa bahay. Kasi uwi na sana. Uwi na sa 28 yung bunso nila. Ayun lang, nabutan na naman kami ng traffic. 5:20 na. Andun na rin yung si Chris sa bahay. Kumusta si Groot? Groot is just settling in just fine. Gusto ko sana pumunta kaso baka iyak-iyak na naman yung si Groot kapag umuwi ako. Ano pala nga yung kagabi nang umuwi ako. Nakita niya pa ako sumakay ng taxi. No. Galaw pa. Gusto humabol eh. Oo nga. Bigla ng kapit ko eh. Lagaan mo si Groot bili ka na lang ng tawag dito ng sodas, yun na lang ipakain mo. Lulutuin mo lang naman yun eh. Napakain mo sa kanya. Ha? 400 merong Iba-iba dapat kasi sanay naman sila sa pagkain ng tao eh. So pag magsaing kayo, magsaing pa kayo ni Mami. Dagdagan mo lang yan yung saing nyo, isama nyo si Groot sa sinaing nyo tapos okay, nga bumili ka na lang Tita Emma ng pagkain mo. Hindi naman kumagapit ba ng betchin yun sa Tita Emma? Hindi siya nagbe-betchin. Kasi kailangan walang betchin eh. Tapos sa giniling, ganun, iba-iba. Tapos sa adobong manok, pinapakain mo, talagaan mo si Grotinting mahal. target sa loob. Ano record pala yun? Target. Ano naman tayo na ito? Maghilo-hilo na naman tayo na ito. Traffic. Hindi ka dyan. Kain tayo guys. Grabing gutom namin ni Daddy. 2 hours kami sa EDSA. Kakarating lang namin. 7:15 Mga alas 7 nandito na kami. Ayun, nagpaluto agad kami dito sa taxi. Andun sa labas lang yung namin, yung kargada namin. Karga. Okay. That's it. Saka ako ng pork na to. Ang gagawa ng ano yung project, anak? Project. Kailangan daw siyang picture na nagpipil ng potato, almeres ng malunggay, tsaka naghihimay ng chicken, di ba? Buti may chicken ako dito. Yun. Pipicturean lang tapos ipiprint tapos yan isasabit mo bukas. May nasa nakatira. Ito na yata to. Ayan. Kain ko na lang tayo pork na. Ano pa to pala eh, mainit pa eh. Pero sige, wait lang. Hindi ko yan muna unahin. Sige. Lagyan mo muna dyan. Okay. Picturean. Picture ba? Careful. Sa kabila naman. Ayun guys, na-picturean na ako. So, nagawa ko na to. Yan. So, babalutan ko lang ulit para makachili ko guys. Kuchil, may hiwa. Slice. Oh. Hindi ko na to kakainin eh. Dahil dito, mami, natututo na ako magluto. Sige. Siguro lulutuin ko tinola. Tinola. Wala mong patatas ng tinola. Sa corned beef na lang bukas. Sanay natin. Sige. Ako magluto. Try ko lang. Huwag na. Awakan mo na may Naka-video eh. ay, naka-video pala. Wait lang. May hikaw ng ching-ching guys. Oh, doon naman yun. Ay! Babae na yan talaga. Hi guys. May hikaw na ako guys. Sige anak. Ugat ka na. Wait lang. Ay! Naharap na naman tayo ng ching-ching girl. Ganda guys. Ay! Baka masakit pa. Ha? Ay, sakit, bebe. Gallstone mo. August siya, di ba? Huwag kasi sila ni Lola niya eh. Ay, hindi. Ito una lang ng 4 days na. Si Lola niya, 20. Kaya love na love lalo yan ni Lola eh. Ano? Ay,
Saan yung pinahikawan, Mek? Kay Doc Chan. Kay Doc Chan mismo. Nagtitinda din siya ng ano, hikaw. May, hindi. Nagbubutas siya, tapos may ano na, kasama na siya. Hikaw? Oo. May mga birthstone High din. color din kasi. Pina-injection na niya na. Ano lang siya, oral. Sabay na sila ni Lucas. Oral na. Ay, kiss mo ka, kiss mo ka. Ngayon na guys, so tapos ko na yung project ni Chris, yung nag-ano siya. Balat-balat. Then, na-print ko na rin yung Papa in Cash. Tapos, nakuha ko na yung mga clips sa camera. Ano na lang tayo. Baba. Dali ko na lang tong laptop. Doon ako ay, nako. Mag-edit sa kwarto. Hindi alam yung gagawin eh. No? Yun. Shutdown lang natin. Baby, antayin mo ako! Yun. Tapos, happy 9K pala, guys! Ang saya. Ayun, 9K na tayo! Ayun, nakikita ko kanina. Ano ba yan? Chris! Itong project mo, ikaw talaga. Ako pa magdadala. Ako na nga gumawa. Ako na nag-print. Ako pa magdala. Sandaling ko to laptop eh. Ay, wala lang internet kasi sa ano eh. Kung may internet lang sana sa stock room. Doon na rin ako mag-edit. Hi! Hi! Naganda talaga. Ay, super pretty naman to. Hi, kuya! Hi, kuya! Kuya, no? Oh. Bango na ba yan? Yabang, oh. Bango na ba yan? Pamoy. Ayun nga, naligo na ang kuya. Kaya pala yabang eh. Hi, Lucia. Hi, Lucas. Lucas. Ay. Wow. Galing na yan, talang dumapa oh. Kagapang na yan, sunod niyan. No? Kagapang na yan. Nakagapang na yan. Nakagapang na ba? Nakakagapang ka na, baby ko? Ay, ganda naman talaga yan. Ay, ang ganda ni Lucia. May ikaw na yan. Oo nga eh. Ikaw, Lucas, kailan ka pahikaw? Kanina dapat eh. Sabay pala silang vaccine sa Habol na ni Lucia. Nakabol. Yan. So nito, laging sabay. Kambal ng tadhana ba tong dalawang ta? Julio at Julia. Di ba si Julio at Julia di rin naman magkapatid, di ba? Kampal yun. Hindi sila magkapatid. Di ba guys, naalala niyo yung 90s na ng Julio at Julia, kambal ng tadhana? Hindi sila magkapatid. Alam ko eh. Nalimutan. Hindi nga sila magkapatid. O nga, kambal lang sila ng tadhana. Pero, I don't know guys, nakalimutan ko na. Sino nakanood nun? Comment nga kayo kung magkapatid ba sila. Search ko nga yun. Search ko na nga. Pero favorite ko dati, mga gano'n-gano'n. Palabas. Hi! At Julia, kambal ng tadhana. Ano pa yun? Upas! Ang ganda na lang ang alam. Ang ganda na. Hi, butchog. Bakit parang, Angry Bird si Luciano? Ay, Luciano. Lucanjo. Hi! Birds daw to eh. Sabi ni Mama, tinatawanan kanina. Angry Birds ka ngayon? Yung kulay pula. Yung... Oo nga. Lagi kasi nakataas yung kilay, bakit si Lucia naman lagi naka-smile, Wala man siya kilay eh. Ito, Angry Birds to, isang to. Ay! Yung kulay pala. Wala, grumpy siya, guys. Tululaway! Patos Ay, ate! Wala ganda naman talaga ng ate namin. Ay! Very pretty, ay! Paka-charming na itong batang to. Ha? Oo. Oh, di ba? Di ba? Hindi sila magkapatid, di ba? Di ba? Sabi sa iyo eh. Sinerch siya talaga, guys. Oh. Hi!
born to different parents, but in the same place at the same hour. When the moon is at its highest point in the night sky. Sabi sa'yo eh. Kiss na ako. Kiss na ako. Hata. Itong grumpy to. Angry Bird. Bye-bye ate. Good night. Good night guys. Ano? Nagpipicture pa tayo, pupost ko. Popost ko talaga kayong dalawa. Manginginom talaga kayo. YouTube ka dyan. Ha? Hasan? Oh, sabi na eh. Sabi na may riders na naman eh. All-time Brian Red Horse and Uwi ka na. Sige na. El Diablo. Ginantay ka ni Mami. Matatakotin pati yun eh. Sige na, sige na. Ah, Ako si Nando. ngayon na dati. Laklakin mo na yan. Be my guest. Paano ba? Hi ka naman dyan, Tuping. Madilim, hindi siya kita. Yun. Ayan ka na ni Daddy. Parang ano yan ah. Hindi, meron naman. Nakikita siya. Meron nga. Kita nga siya. Oh. Kitang-kita ka na. Pag nakita nyo to, say hi to the folks at home. May anak na yan eh. Wala pa. Oh, alo. Oh, lala. Kasi asawa mo tawagin ko yan. Kinakaila. Baby mo. Okay, enough na. Warlogs. Ayun guys, mag-edit na lang ako ng vlog. Tapos, habang hindi, mag-edit ako ng vlog habang inaantay ko sa si Sis Sherdine yung kasi yung order niya. Magkikita kami sa dyan sa EDSA. Yun. Nantok na nga ako. Kasi kanina sa tagal namin sa EDSA, nakatulog talaga kami. Sobrang tagal, as in 2 hours guys. So, yun. Bago pa ako makatulog, mag-edit muna ako habang may inaantay ako. And then, sabay namin labas ni Daddy. Para siya magbitbit ng mga boxes. So, yun. We'll see you tomorrow. Good night.